Magandang araw po sa inyo. Nandito naman tayo sa isa na namang tutorial kung paano mag-subtract ng fraction. So, let's proceed. Case number 1, same denominator. 1 minus 1/2 equals unknown. Since meron tayong 1 na pwede namang maging 2/2 dahil equivalent din po ang 2/2 sa 1, pwede na natin ngayon i-minus ang numerator nito sa numerator ng second fraction. So, 2/2 minus 1/2 equals 1/2. So, ganun lamang po yung pagmaminus ng same denominator. I-minus lang po natin ang mga numerators nila. Case number 2, different denominators. So, 3/4 minus 1/2. First method, hanapin natin ang LCD or least common denominator. Ito yung pinakamababang factor or multiple na common sa dalawang denominators ng fraction. So, kuha na natin yung multiples ng first denominator, which is 4. So, 4, 8, 12, 16, 20. Nakuha yan, 4 times 1 equals 4, 4 times 2 equals 8, 4 times 3 equals 12, 4 times 4 equals 16. So on. Or, hanggat sa wala tayong nakukuhang common multiple, didire-diretso natin yon sa 4 times 100 or 4 times 200 and so on. So, multiples naman ng second denominator. 2, 4, 6, 8, 10. 2 times 1 equals 2. 2 times 2 equals 4. 2 times 3 equals 6. 2 times 4 equals 8. So, ano po ang LCD or pinakamababa na common sa kanila? So, the LCD is 4. Next method, kailangan natin i-divide ang LCD sa denominator ng first fraction. So, 4/4 equals 1. Then, i-multiply po natin yung nakuha nating answer sa numerator ng first fraction. So, 1 times 3 equals 3. Then, i-apply po natin sa second fraction. So, LCD divide denominator ng second fraction, 4/2 equals 2. Then, i-multiply natin yung nakuha nating answer, which is 2 sa numerator ng second fraction. So, 2 times 1 equals 2. So, i-copy lang po natin yung sign na minus. Sa nakuha natin, 3 minus 2 over 4 na LCD. Simplify, 3 minus 2 equals 1. So, copy the LCD. Ang final answer ay 1/4. Next, subukan naman natin yung vocabulary natin kung ano intindihan natin doon sa napanood nating video. So, question number 1, 1 minus 3/4 equals unknown. Question number 2, 5/4 minus 2/3 equals unknown. So, unahin muna natin yung question number 1. Bibigyan ko kayo ng 10 seconds para pag-isipan kung ano ang sagot sa question number 1. Your 10 seconds starts now. Okay, let's solve. Solution. Since yung 1 ay equivalent sa 4/4, i-minus lang natin yung mga numerators nila since same denominator sila. So, 4 minus 3 equals 1. Then, copy kung ano yung parehas nilang denominator. So, the answer is 1/4. Pero may mas simplest form po sa pagsusubtract or pag-add ng whole number sa fraction. So, po pwede nating i-multiply yung denominator ng fraction sa whole number. So, 4 times 1 equals 4. Tapos, i-minus natin yon doon sa numerator. Nakuha nating answer sa 4 times 1 equals 4. I-minus natin sa 3. Ang answer ay 1. Then, copy the denominator ng fraction. So, same lang din, 1/4.
Question number 2 naman, 5 over 4 minus 2 over 3 equals unknown. So, meron din tayong 10 seconds para pag-isipan kung ano ang answer dito. Your 10 seconds starts now. Okay, let's solve. Siyempre, pag magkaiba ang denominators, kukuha natin ng LCD. Pero, ang short method, i-multiply lang natin yung denominators nila para makuha natin LCD. So, 4 times 3 equals 12. And then, cross-multiply yung numerator ng first fraction sa denominator ng second fraction. So, 3 times 5. Copy yung sign minus sa product ng kinross-multiply natin na denominator ng first fraction dun sa numerator ng second fraction, which is 4 times 2. Then simplify. 15 minus 8 all over 12 equals 7 over 12. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa mga video at sa mga tutorial natin. At marami pa pong susunod na mga tutorials. Kaya don't forget to subscribe. Thank you!